Hello guys! Welcome to Bar and Breed's YouTube channel. Bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutan i-click ang like and subscribe buttons sa inyong mga screen. Ngayon po, magluluto po tayo ng soy sauce chicken wings with dried mushroom or siyaw gayek with tungko. Ayan po yung ating siyaw gayek with tungko, dried mushroom. Yung sauce pa lang, ulam na. Let's start cooking na. So first of all po, i-wash and clean natin yung ating chicken wings. Tanggalin po natin kung may mga feather, may balahibo or mga dumi. Sunod naman po, i-soak po natin. Wash and soak po natin yung ating dried mushroom. After po natin masoak, i-cut po natin into tiny bite size or kung gusto nyo mas malaking size. Ito po yung sauce na gagamitin natin. Pero kung wala po kayong ganyang sauce, okay lang po. So, i-prepare po muna natin ang ating water. Kung wala pong ganyang sauce, so ginger, onion, and 2 tablespoon of dark soy sauce and 1 tablespoon of light soy sauce kung wala pong chicken marinade. Then, ilagay po natin ang ating chicken wings, star anise, black sugar, and i-boil po natin into high fire for 20 minutes or medium fire. After po nating ma-boil into 20 minutes ang ating chicken wings, ilagay na po natin ang ating mushroom. Yung pinagbabada nyo po ng mushroom, kung malinis, pwede nyo din pong ilagay sa ating chicken wings para mas malasa. Ganun lang po kabilis ang pagluto ng ating siyaw gayek with tungko. Pali mahaba yung go. Tungko is ito po yung kind ng dried mushroom. Tungko. Yung sauce pa lang po niya, ulam na. Pwede nyong i-keep up to 3 days kung may natirang sauce. Ito po yung ating mga ingredients. Yung pong light soy sauce and dark soy sauce ay kung wala lang po kayo ng chicken marinade. Kung meron po kayong chicken marinade, 1 cup lang po ng chicken marinade. Thank you for watching. Bye bye.